Iti ni Ben Bautista, ket kadwa kinalayang ako makanta, ani Michelle, sir. ataga Okay. nakasagana kan? One, sir. Okay nga ron. Para katay amin, asang pada. May sa arabiik na inak nagpaspas niya. May sa asabong tiinak nasarakan. Ket bulong na pa'y tiinak binasbasa. Tay takanagang ubiyag ko isukan ti na inadara. Inulik di poon, kinalangtay ko di sanga. At magakaro din, nandiyak mitnat di sitaga. Nagsat to'y anges ko, ading tuwagapikan ka. Tabi ka man nga miniyas, nekta, singa ururayek. May sa arabiin, nga inak nagpaspas siya. May sa asabong, iinak nasarakan. Ket bulong na pa'y, iinak pinasbasa. Kay takanagan mo biyag ko, isukan ti na iletra. Inulit di poon, kinalangtay ko di sanga. Nat nagak naruden, yamjak met nagdisot daga. Nagsa to'y anges ko, ading ko agapukin ka. Tadi ka man namin iesnek, taasin nga urayek. Tadi ka man namin iesnek, taasin nga urayek. Giyamanak, tiin ka parang dangay kanyak. Adda ka blaawam, go ahead. At idog day tayo. Awak man lang itay an nga maumumang agi-share ken agla-like sa mga post at sa mga sumusuporta sa tandem namin idol. Thank you po. God bless. All right.